Narito na ang mga nagpapagang balita. Traffic sa Baguio City, ramdam na. Pagpapabakuna ng booster shot, mas mapapabilis na. Pagdiriwang ng panagbanga sa 2022, planong ituloy. Pamahalang panlalawigan ng La Union, naglabas ng mga patakaran kaugnay sa selebrasyon ng Pasko. At may mga batas ba na may kaugnayan sa Pasko? Alamin sa Ikaw at ang Batas. Swak na panregalo ngayong Pasko sa gitna ng pandemya. Alamin. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Magandang hapon, North Luzon. Hatid namin ang mga mainit na balita. Balik sa dati ang traffic sa Baguio City. Ang ilan hindi maiwasang umalma. Magbabalita si Charles Limon. Sa paghupa ng mga kaso ng COVID-19 sa lungsod, balik normal ang lungsod dahil tila balik din sa normal ang traffic sa maraming bahagi ng Baguio City. As expected, dadami talaga yung mga turista dito sa Baguio. Lalo-lalo na nag-start natin yung bakasyon ngayong December. Nararamdaman natin yung mga pagsikip ng ating mga kalsada, yan po yung isang ginagawa natin ng paraan yung paano para ma-address itong pagsikip ng ating mga kalsada. Isa sa mga nakakaranas ng usad pagong na daloy ng trapiko ang kahabaan ng Marcos Highway. Kung dati ay nasa 15 minuto ang biyahe mula sa junction hanggang sa sentro ng lungsod, ngayon aabot na ng halos 1 oras dahil ito sa mga ginagawang kalsada ng DPWH, kaya minamadali na itong buksan. Nagkaroon lang sila yung una, naging problema nila, hindi nila na-consider yung iniwanan nilang with charge ay for small vehicles lang na mag-two-way. Pero pag nagsalubong na malalaki, mga truck, wala na. Hindi na kasya. Okay. Pero now yung ginawa nila, they will open the newly constructed. Kasi one-day concrete lang naman ang ginamit dyan eh. Pero ang ginagawa nila, pinahitigas nila na 7 days pa rin to make sure. So they will open the one, if you're going up, the one on the right side, yung malapit sa St. Peter, ibubuksan nila yan. Pero the other side na iiwan nila is enough also for a bus or a truck para maging two-way. Hindi na magta-traffic yan kasi dati nag-traffic yan hanggang doon sa baba, hanggang sa may tunnel. Hindi rin muna pinayagang ituloy ng pamalang lungsod ang ilang pagpapalit ng kalsada ng DPWH upang hindi na lumala ang traffic. Puspusan ang pagtutok sa mga illegal parking at pagpapatupad ng ordinansa upang mapaluwag ang mga kalsada. Yun, isa talaga number 1 na problema. At yun yung number 1 na traffic violations dito sa Baguio. Yung illegal parking at saka yung mga obstructions natin sa ating mga kalsada. Kasi nga, yun yung isang kulang natin dito sa Baguio. But in-encourage natin yung mga alanganin na pagparka nung hindi naman na pinapayagan for temporary parking, huwag nating mag-park. Kasi yan yun po yung nagkakos ng isang traffic dito sa ating syudad. Ating city mayor, kaya may direktiba na binigay ulit sa ating mga kapulisan na paigtingin yung kampanya natin against road obstruction. So, yan, pataas yung ating mga huli ng mga traffic violators dito sa Baguio. Sa datos ng Traffic Enforcement Unit ngayong Disyembre,
Aabot sa 3,225 ang mga sasakyang nahuli. Samantala, pinayagan noong nakarang linggo ang pagbabago ng number coding ng mga taxi ngayong huling 2 linggo ng Disyembre hanggang Enero. Ito'y para tugunan ang malaking demand ng taxi ngayong holiday season. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kasabay ng pagdami ng mga bakunado sa Pilipinas ay ang pagdami rin ng mga naghihintay ng kani-kanilang booster shots. Mas mapapadali naman ito dahil daw sa bagong abiso ng Department of Health. Magbabalita, Jade Abelador. Kasabay ng patuloy na pagtaas ng populasyon ng mga bakunado sa Pilipinas, dumarami rin ang naghihintay para sa pagpapaturok ng booster shots. Ang layunin ng booster shots ay ibalik o mas palakasin ang pagiging epektibo ng bakuna at mapalakas ang katawan laban sa COVID-19. Matatanda ang unang sinabi ng Department of Health na kailangang maghintay ng 6 na buwan matapos ang second dose bago magpaturok ng booster shot. Pero matapos ang amended emergency use authorization para sa COVID-19 vaccine boosters, inanunsyo ng Department of Health na 3 buwan na lamang ang kailangan ng mga nabakunahan ng Sinovac, Pfizer, Sputnik, Moderna at AstraZeneca. 2 buwan naman ang kailangan hintayin ng mga nabakunahan ng Janssen. Epektibo ito simula December 22, 2021. Ipinaalala rin ng DOH na ang booster shots ay para lamang sa mga 18 years old pataas at hindi pa rin inirekomenda ito para sa mga 12 to 17 years old. Ayon kay DOH Secretary Duque, bagamat patuloy na rin ang pagdami ng mga naghihintay ng kani-kanilang booster shots, prioridad pa rin daw ang hindi pa bakunadong senior citizens at persons with comorbidities. Pinakiusapan din niya ang mga opisyal ng mga lokal na pamahalaan na himukin ang kanilang mga residenteng hindi pa nagpapabakuna. Ito ay upang mas paigtingin ang kaligtasan mula sa COVID-19, lalo na sa papalapit na selebrasyon ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Naglabas naman ang pamahalang panlalawigan ng La Union ng mga panuntunan kaugnay sa nalalapit na selebrasyon ng Pasko. Magbabalita, Ran de Guzman. Sa nalalapit na selebrasyon ng Kapaskuhan ay may mga patakarang dapat sundin ang mga Ilyocanos. Para sa mga Christmas gatherings o kaya naman ay Christmas party, ang mga establishmentong mayroon lamang safety seals ang papayagan na maging venue para sa mga Christmas parties at gatherings. 50% maximum capacity para sa mga indoor venue at 70% para sa mga outdoors. Ang mga maaaring dumalo ay ang mga fully vaccinated lamang. Kung maaari ay iwasan din daw ang mga buffet style na handaan at mas mainam na serve plated dishes na lamang upang makaiwas sa maaaring pagkalat ng sakit. Sususpendihin ang mga permit ng mga establishmentong mahuhuling lalabag sa mga patakarang ito. Pinapayagan naman ang mga pangangaroling hanggang sa December 25, ngunit para lamang ito sa mga 12 taong gulang pataas na fully vaccinated. Kinakailangan pa rin gumamit ng face mask at panatilihin ang social distancing sa lahat ng pagkakataon. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Muling nagpaalala ang mga kinauukulan na huwag gumamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon. Magbabalik sa report, Ren de Guzman. Bagamat ipinagbabawal, marami pa rin ang gumagamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon. Paalala ng Bureau of Fire and Protection, doble ingat. Dapat po nating alalahanin is holiday season, paggamit po ng paputok. Hanggat maaari, huwag pong gumamit ng anumang uri ng paputok o pailaw. Gumamit na lamang po ng alternatibong pampaingay tulad ng torotot, lata at iba pa. Sa mga nais pa ring gumamit ng paputok at pailaw, dapat sa rehistradong tagagawa at nagbebenta bilhin ang mga ito.
Ito ay para makaiwas sa mga pekeng paputok na maaaring makapinsala. Dapat din daw alamin ang mga lugar kung saan lamang maaaring magpaputok upang hindi maging sanhi ng aksidente. Dagdag pa dito ay iwasan ang paglapit sa nasindihang paputok o pagpulot ng mga hindi sumabog na paputok. Naka-alert po tayo. Alert po ang lahat ng fire stations natin and emergency services ng ating Bureau of Fire Protection. Asam ng BFP Cordillera ang zero fire incident ngayong darating na bagong taon. Noong nakaraang taon, isa lamang ang naitalang insidente ng sunog sa rehiyon. Nangyari ito sa Bangged, Abra. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. So, tuloy-tuloy pa rin ang Pasko kahit na tayo ay may pandemic. Pero alamin natin kung may mga batas na related sa Pasko. Ang ating lipunan ay based on a civil law system. At ang mga batas na ito na pinapas ng ating mababang kapulungan at ng Senado, kaya ring isakupin ang mga Christmas holidays dito sa ating bansa. Nung panahon ng Hapon, an executive order was issued by the then President of the Philippines declaring that Christmas should be observed and that it should be a holiday, a regular holiday. And from there, nagkaroon tayo ng Republic Act 946, which amended Presidential Decree number 442. At talagang sinustain nila yung provision of law na dapat holiday ang Christmas Day. Of course, nadagdag na dyan yung New Year's Day. Now, ano pa ang relevant laws dito sa ating Christmas? Meron tayong 13th month pay law. At ito ay under the Presidential Decree number 851, which was promulgated by former President Marcos, mandating all employers to give all their employees the 13th month pay. And this is based on the basic salary times the number of months served by the employee. This is mandatory, and all 13-month pay due to employees should be given on or before December 15 of the current year. Meron din tayong Administrative Order 292, or ito yung Administrative Code of the Philippines. At again, dinideclare nila ang Christmas Day as a regular holiday. And of course, there are other laws like Republic Act 686, Republic Act 6713, Republic Act 9492. And these are laws in connection with our celebrations of Christmas. So in the end, ang purpose ng ating mga batas is for each and every one of us to have a Merry Christmas and a Happy New Year. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, pagdiriwang ng panagbanga sa 2022, planong ituloy. Ang detalye, abangan! Mga minamahal kong kababayan, ako po si Ramon Monmon Gico III. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Magsilbisa ng paalala ang kapanganakan ni Jesus na tayo ay may tagapagligtas. Habang ako at ang buong Team Agila ay patuloy na umaalalay sa abot ng aming makakaya para harapin ang hamon ng pandemya.
magtiwala tayo sa Panginoon. Kapag siya ang ating kakampi, lahat ng pagsubok ay ating malalampasan. Agiinayat tayo amin, manarwan tan mantulungan tayon, amin kabalayan. Muli, ako, si Ramon Monmon Gico III, bumabati sa inyo ng maligaya, ligtas, COVID-free at manigong bagong taon. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Plano ng pamahalang lungsod na ituloy ang pagdiriwang ng panagbanga sa susunod na taon. Sakaling matuloy, laglag sa listahan ang mga aktibidad na dinarayo ng mga turista, gaya na lamang ng parada. Magbabalita, Charles Limon. Pagkatapos ng 2 taon, plano ng pamahalang lungsod ang muling pagtatanghal ng panagbanga. Pero nakadepende ito sa sitwasyon sa banta ng Omicron. Na hindi natin ilo-launch yung panagbanga itong December or first week of January, hindi muna. Titingnan muna natin kung ano yung development nitong Omicron. Pag nakita natin na medyo favorable siya, then that's the time that we will make all the official announcement kung ano yung mga activities na ilalabas. But definitely we will proceed with the Panagbenga 2022. Pero siguro kung tinamaan tayo ng Omicron, it will be subdued, yung mga activities. Pero tuloy pa rin natin to continue with the tradition. Kung matutuloy, tatanggalin muna ng lungsod ang mga crowd-drawing activities kagaya ng mga parada. 2 weeks ago when I had the meeting with the Panagbenga Foundation, and isa sa mga highlights ng meeting namin is to avoid overcrowding. Tatanggalin natin yung street
street parade. Yung dancing, mawawala yun. It will be focused on itong landscaping and probably another is creativity. Ayon naman sa Baguio Flower Festival Foundation Incorporated, masaya sila sa pahayag ng pamahalang lungsod. Pinag-uusapan pa lang but nothing definite, and it's true no na isa sa mga napag-usapan nga is wala yung mga crowd drawing activities natin like the big parades except for yung mga landscaping competitions, things that we can control no yung crowd. So although this is still in the drawing board and this is just being discussed for the meantime between the local government and the organizers of the Baguio Flower Festival, there's nothing definite that has been approved nor discussed. So, kwento lang to, parang informal talks pa lang yung nangyayari. Pero pinag-uusapan pa kung paano ito isasagawa. En grande ang ating panagbanga at talagang inaabangan nga yung ating street dancing parade and yung float parade. But then again, there's always a way no, where we can compromise, no, where we can still celebrate panagbanga without taking the risk of infecting, no, or coming up with an activity na dudumugin ng maraming tao that we cannot control. Patuloy kasing binabantayan ang banta ng Omicron sa bansa. Ayon sa Department of Health, 2 pa lang ang naitatalang kaso ng Omicron sa bansa. Matatanda ang 2 beses nang nakansela ang pagdiriwang ng panagbanga noong 2020 at ngayong 2021. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, konektado na ang lahat ng probinsya ng Cordillera sa Land Transportation Management System o LTMS. Layo nitong mas mapadali ang proseso ng pakikipag-ugnayan sa LTO gamit lamang ang isang online portal. Magbabalita, Jade Abelador. Sa nagdaang State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte, sinabihan niya ang Land Transportation Office na simplihan ang proseso ng transaksyon. Government, my directive to the government and instrumentalities, including the LGUs and the government corporations, simplify. I've been asking that from you since 3 years ago. Pag hindi pa din yung nagawa yan ngayon, papatayin ko talaga kayo. Kung dati ay pahirapan ng maghapong pagpila para sa mga serbisyo ng LTO, ngayon ay maaari nang makipag-ugnayan sa LTO kahit hindi lumalabas ng bahay. Dahil ito sa Land Transport Management System o LTMS. Ang LTMS ay idinisenyo upang mas mapadali ang proseso ng mga serbisyong may kaugnayan sa land transport. Lahat ng serbisyo ng LTO ay nasa isang database at digital platform na maaaring i-access sa pamamagitan ng customized online portal. Kabilang rito ang online appointment, driver's licensing system at revenue collection system. Ayon sa Regional Director ng LTO Cordillera Administrative Region na si Francis Ray Almora, Cordillera ang kauna-unahang regional office na fully connected na sa LTMS. Kasunod ito ng kamakailang pagkonekta ng LTO Abra. Ibig sabihin nito ay lahat ng probinsya ng Cordillera ay gumagamit na ng LTMS. Hinimok din ni Direktor Almora ang publiko na samantalahin ito para mabawasan ang mahahabang linya sa mga opisina. Maliban sa mas pinadaling proseso, makakatulong din ito para makaiwas sa pagkalat ng COVID-19. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Susunod, mga regalong patok sa gitna ng pandemya. Alamin. December 20, ako po ay magbabakasyon sa Batangas. At sasamahan ko po ang aking asawa para magsama po kami sa Christmas at New Year. Sana po lahat kayo ganyan din. Samahan niyo po ang inyong mga minamahal sa buhay
ang inyong mga asawa, ang inyong mga pamilya, mga anak, at magsaya po kayo. I wish everybody a very Merry Christmas, a Happy New Year. Ang wish ko po sa bagong taon na ito ay magdala ng prosperidad, pagtuldok ng COVID, pandemya, para mabalik po tayo sa normal. Namimiss ko na rin po ang kalayaan na dating taken natin for granted, na napakahalaga pala sa atin lahat. Na sana bumalik yan, i-grant po ng Panginoon na bumalik po yan pagka-normal sa ating lahat. Merry Christmas po sa inyo and have a very Happy New Year. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Sa gitna ng pandemya, ano nga ba ang mga swak na regalo ngayong Pasko? Alamin natin kay Ren de Guzman. 3, 2, 1, go! May mga regalong swak na ibigay ngayong Pasko habang may pandemya. Pag sa mga lolo at lola, kasi mostly ang mga yan hindi na maghahanap ng gift yan ng mga material na stuff. Ang gusto na lang nila is yung presents ng mga anak, presents ng mga apo. Kahit simpleng Christmas letter lamang daw o kaya na may gamit sa bahay, ang regalong swak para naman sa mga magulang. Para naman sa mga bagets, mga inspirational na maaari nilang basahin pampatanggal ng stress, mga gamit sa online class,
Mga journals at planners daw ang swak na irigalo. Nauuso ring panregalo ang mga humidifiers. Malaki daw kasi ang tulong nito para mas malinis ang hangin na nilalanghap sa mga silid. Sa mga bata naman, hindi lamang daw laruan ang dapat nireregalo. Pwede pa rin toy, pero something educational. Hindi yung basta toy lang na doll. You can give them Legos, blocks to play with. Kasi hindi lang nila nilalaro yun. It also has effect on their cognitive development. Higit sa lahat, pinakamahalagang regalo ay ang presensya at pagsasama-sama ng mga pamilya lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.